Magandang hapon dyan po sa Pilipinas at saan man panig ng mundo, magandang araw po mga kabayan. Nandito na naman po tayo, si Manong Lakay. Magre-react lang po sa mga nangyayari po sa ating bansang Pilipinas. Nandyan po yung ating mga political insights, yung mga drama, yung mga landscaping for the one who are hiding. Ganyan po yung pangyayari sa ating bansang Pilipinas. Pero ang masasabi ko lang, isipin natin ang ating mga kapwa Pilipino. Mas mainam po sana na talaga yung sinserong puso, yung nagmumula sa loob at para mapagsilbihan ang mga kapwa nating Pilipino, lalong-lalo na yung napakahirap kasi ako galing talaga ako sa mahirap na pamilya, yung gusto mong kumain, wala kang makain, gusto mong ulamin yung mga masasarap na ulam, wala kang pambili, di ka makaulam, maswerte na sa isang linggo kung makaulam ka ng ganon. Nakikita ba kaya yung mga ibang leader natin yun, no? Iba naman yung interest lang. Para sa amin lang, para sa akin lang, kung talagang leader, bihira lang talaga yung naging leader na mga ganun. May mga leader naman na kunwari, pero nakikita naman natin, mahirap po yung ganun. Mahirap po kasi alam natin nung unang panahon ang kuwan talaga ang ruler ay at sa kaporma ng gobyerno ay theocracy. Yung namumuno ba naniniwala siya sa Panginoon na yung Panginoon nagbibigay ng direction sa kanya hanggang nag-evolve hanggang sa panahon natin ngayon. Sana yung mga namumuno sa atin dapat ganun pa rin. Meron pa ring pananampalataya sa Diyos, para maganda po yung ating future. Kasi ang tagal na rin natin naghihintay, pero mahirap po kasing humusga pero nakikita naman natin yung bunga. Mahirap po sa pangyayari sa ating bansang Pilipinas, lalong-lalo na kami, normal lang kaming mga tao, pero nag-vlog din kami kasi gusto rin namin i-voice out kung ano yung pakiramdam namin, ano yung nararamdaman namin sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Ano po? Ikaw kaya kung makikita mo yung mga which is which, di mo na alam eh. Di mo na alam yung tama at mali kasi titignan mo kung babasahin mo dito sa kabila, pinaglalaban din nila yung gusto nilang ipaglaban. Dito sa kabila, pinaglalaban natin yung tama, yun yung akala ng iba. Ang sa akin lang, sana sumunod sa sistema. Yun. Kahit ano pang mangyari, kalimutan natin kung ano yung sistema, yun yung sundin natin. Bibihira lang kasi yung sabi niya, nung nag-take out, ang ganda naman ng take out, pero nung nag-execute na, dumating na yung panahon, yung iba, hindi na sumusunod sa sistema. Ang sistema po ay sundin natin ang konstitusyon. Ayan po. Hindi po tayong pwedeng manilbihan sa kakonting tao lang. Of course, pwede nandun yung pakaunti, pero hindi yung focus, yung team ng kwan mo, kung yung team ng service mo ay sa selective na tao, hindi rin maaari. Hindi rin ang pwede, hindi mo rin pagsilbihan yung mga selective na tao kung yun naman ay makatarungan yung kanilang pangangailangan. Pero dapat ang focus talaga po ay sa sistema. Ano ba sinasabi kasi ng politics? Politics is the systematic study of state and government, or government is the systematic study of state and government. Nandun yung sistema, susundin natin yung konstitusyon. Ayan po, nandun yung mga batas na pinapatupad, sundin po natin. Ang kaso nga lang, may mga batas na hindi naman absolute. Kung yung iba nag-quote dito ng batas na ganito, hindi pwede, pero mayroon din pala naman paliwanag sa kabilang ayun, may kung na pwedeng gawin. Alam na natin yung mga binabanggit ko, hindi ko nababanggitin yung mga Republic Act na related sa mga arrest-arrest o di kaya pag-turnover. Alam na po natin 'yan. Kasi hindi naman po tayo abogado. Kaso lang nag-aral naman tayo ng political science at criminology. May masteral din tayo. Kaya yung mga libro binabasa din natin, yun nga lang hindi tayo talaga abogado. Yung
pagbabasa natin kulang kung itatapat natin sa mga Doctor of Jurisprudence talaga. Kaso lang, pero hindi ibig sabihin na yung nilalaman ng libro ay hindi nare-reach ng isip natin. Nare-reach din ng isip natin yon. Kaya nga lang, minsan nakakapag-react tayo. Ano po? Sana, sa akin lang, yung butil na nagmumula sa Diyos, yung theocracy form of government na kahit hindi man yung form of government na ngayon, i-adapt ng isang leader ba para may takot sa Diyos, para makita niya. Kasi hindi man pwedeng mag-mission ka na wala kang vision. For alimbawa, leader ka, may mission ka, wala ka namang vision, mahirap. May vision ka, wala ka namang mission. Ang ibig kong sabihin, kapag ang leader po ay sumusunod sa itinakda po ng saligang batas, ayan po, sundin natin. Hindi yung gumagalaw tayo na hindi nawawala naman sa konteksto ng batas, mahirap din po naman yun. Kasi hindi naman puro damdamin na lang, hindi puro pwedeng damdamin na lang lagi ang ginagamit. So kinakailangan pa rin po nating na gawin yon. Sa akin po sige, yung gusto magbasa akin, ibas lang ako na tutuwa ako para ma-educate naman ako. Ayan. Kasi more on brainstorming ako para makita natin yung sequential sa future. Hindi yung puro may sinabi dito,ag-aaway din tayo. Natutupad lang yung sinasabi sa Bible na pag binato ka ng dinamita, babatuhin mo ng granada, yung ngipin sa ngipin, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Dapat hindi po ganon. Uulitin ko ulit, kailangan sumunod sa sistema. Kasi kapag sumusunod ka dahil lang sa motivation ng kabila, dahil sa motivation dito sa kanan o kaliwa, sa likod o sa taas, paano pag hindi ka na nila inayunan? Paano pag hindi ka na nila minotivate? Paano kapag kayo magtatrabaho, mag-aantay ka ng motivation? Hindi mo naman pwede nating halimbawa, mayroong nangangailangan ng tulong dahil walang nagmo-motivate, hindi man natin pwedeng, sandali lang pa-motivate muna ako bago ako tutulong sa inyo. Hindi naman pwedeng ganun yung sabihin. Kaya kailangan talaga, sa ayaw at sa gusto natin, sundin natin yung motivation. At saka yung sistema. Yan. Kung wala mang motivation, at least may sistema. Yan, bago ko isara, pag mag-conclusion tayo. Yung conclusion ko talaga, kailangan, nung binoto ng mga tao, yung mga leaders, binoto talaga yan. Tapos nung nag-take out, nangako naman siya na talagang gagawin niya yung serbisyo publiko. Pero pagdating nung panahon na nandiyan na sa actual na execution, nakikita na natin yung sequential. Lumalabas tuloy na ang sinasabi, by their fruits, you shall know them. Gaya ngayon, nakikita na natin yung bunga. So, sa conclusion natin, sinasabi natin na kailangan magtrabaho yung isang leaders na aayon sa sistema. At kung maaari, kung na-discover na niya ang kanyang sarili, kailangan alam niya yung workflow niya. Yan, karapatan mo yan, yung workflow mo. Kailan ka ba madalas masipag magtrabaho? Samantalahin mo na. Kung sa umaga ka, o kung sa walang tao, walang nakakakita sa'yo, o kung din naman may mga maliit na tao na nakakakita sa'yo, na nakapag-serve ka, samantalahin mo na yun kasi yun yung workflow mo. Pero siguraduhin nagtatrabaho tayo ayon sa sistema, hindi ayon sa motivation o ayon sa interest groups or ayon sa isang political party. Mahirap man banggitin, kasong banggitin ko na lang. O ayon sa grupo, kwan lang yung secondary po. So, yun yung masasabi ko. Sana po ay kahit ganito pa rin yung pananaw natin, pagpalain po ng Diyos at i-redirect ng Panginoon nang makita naman ng mga leaders natin, hindi yung puro responsibility lang. Hindi masama yung responsibility. May responsibility ka nga. Wala ka namang accountability. Paano yun? Kailangan nagsasabay yung responsibility at saka accountability. Para yung mga tao maibigay din nila yung cooperation nila. Pero dapat hindi lang din cooperation.
May cooperation pa nga, wala naman tayong coordination. Mahirap din. Dapat nagsasabay yung coordination at saka cooperation. Yan lamang po. Sana po ay meron din po akong naibahagi sa aking live na ito. God bless po sa ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga kapwa Pilipino. God bless. Hanggang sa muli, Manong Lakay, Bernard Gabaon po.